Ito ang paraan kung paano i-assemble ang Homemaker Furniture New Stand Sofa with Ottoman Convertible to Corner Sofa. Dahan-dahang buksan ang box ng sofa. I-check kung kumpleto ang lahat ng parte ng sofa. Ang box ng new stand sofa ay may laman na 1 sofa frame, 1 rectangular seating foam, 2 square seating foams, 3 backrest pillows, 2 small throw pillows, 8 sofa legs, and screws. Sa pag-attach ng legs sa sofa, siguraduhin na naka-align ang legs sa wooden frame ng sofa. Bawat legs ay gagamitan ng 4 na screws. Gumamit ng drill upang ma-attach ang legs sa sofa. Ulitin ang paraan na ito sa pag-attach ng legs ng Ottoman. Pagkatapos ma-attach ng legs, patayuin ang sofa. Ilagay ang mga foam at pillows ng sofa. Ang sofa ay may mga patches kung saan pwedeng idikit ang seating foam sa sofa frame para maiwasang mahulog ang seating foam. Ang new stand sofa ay pwedeng gawing sofa with Ottoman at pwede din siyang gawing corner sofa. Salamat sa panonood!